Tabuk City at mga kagalang-galang na kababayan. Ito po ang inyong lingkod, your gala buddy. Kamusta po kayo? This will be my first vlog. Wow, palakpak naman dyan. And I'm showing you my first top 12 pick of best restaurant here in Tabuk, Kingdom of Saudi Arabia. Personal choices ko po ito. Base sa mga napuntahan ko at mga kaibigan ko lamang, basing sa mga prices, ambience, staffs, and food tastes. And para ma-idea din po kayo sa mga next gala and food trip nyo with your besties and mga buddies. Without further ado, top 12 on my list is Al Basha Restaurant. Hindi po ito pagmamayari ni Basha and Popoy at hindi po nila Team Song ang Kung Ako Basha. Joke lang po mga kagala. Located po ito sa King Khalid Road. Sa gilid po ng Kamsa Kamsa, may gasolinan po. Then sa tapat lang po niyan, dyan po natin makikita. With single section sa ground floor and family section sa second floor. Serving mixed cuisine, mostly po Arabic. Specialty nila is grilled and fried foods na chicken, laham, kebab, and seafoods. Meron din po silang family set, good for 3 to 5 persons, worth 170 riyals and above. Sulit na po yan mga kagala, kaya go na. Top 11 po is Banan Lunch. Located po ito sa Al Muruj Street sa Banan Hotel Roof Deck. Tama po yan mga kagala, rooftop po ito. Nag-iisa na alam ko dito sa Tabuk. May outdoor and indoor po siya na sobrang ganda po ng ambience and views. Serving light meal, mostly dessert po, coffee and tea. Pwede po pang romantic date during Valentine's and any occasions. Dumako po tayo sa top 10, Al Bustan Restaurant. Dalawang branches po dito sa Tabuk pero ang latest ay located po sa likod lang ng Holiday Inn. Serving iba't ibang meal na pasok sa panlasang Pinoy. Every dish nagre-range po ng 40 to 80 SAR per serving. Marami pong pagpipilian, kompleto Ricardo nga po, ika nga, kaya go na. Number 9 on my list is Al Raki Restaurant. Dating pangalan po niya is Italia. Nasa bandang Ulaya lang po yan, kung alam niyo yung DHL. Tapos sa tapat lang po niyan, tawid po kayo, yun na po yan. Suki na din po kami dito kasi malapit lang po sa amin. Serving the best fried rice in town, tama po. Kanin pa lang, ulam na. Pero specialty nila is Italian pizza and pasta. Na sobrang sarap din in affordable price. Kaya go na po. Number 8, Shrimp Nation and Shrimp and Corn. Magkaibang store po yan mga kagala. Pero sinabay ko lang since same naman sila ng specialty, which is surprise, tandararan, shrimp. Kasama po with crab, mussels, and lobsters. Nagkaiba lang po sa lasa sa special sauce nila na may iba't ibang choices. Serve with plastic apron and disposable gloves na mapapamukbang ka talaga. Sarap at very yummy. Branches po sa tabi ng Hilton Hotel yung isa and halos sa tapat ng corner ng Extra Electronic Store yung isa naman po. Prices po almost the same lang naman kabayan kaya go na po. Pang-pito po is Al Tazaj Restaurant. Very suitable po ito for family kasi po may playground po siya sa taas. Medyo memorable din po ito sa akin ng lugar na ito kaya nasa top 7 ko po siya. Isa sa masarap na broasted chicken dito nyo malalasahan. Tsaka yung satay nila with their own satay sauce, yummy talaga. And of course, kabsa na super lambot na chicken. Located po ito sa King Abdullah Road, halos tabi lang po ng Western Road Steakhouse. Try nyo po mga kabayan. Number 6 on the list, Shy Ward. Hanap nyo ba ay medyo Mediterranean ambience? Try nyo po ito na mapapawaw ka talaga sa ganda ng interiors. Serving international cuisine kaya a lot of choices to choose from. Been here 2 times na po, especially waiting for sala kasi nasa tapat lang siya ng Kamsa Kamsa kaya tambay muna dito pag prayer time during groceries. Tingnan nyo po itong sobrang sarap na mga putahe, kakaiba at iba-ibang lasa. Kaya marami kang pagpipilian. If you are going with date or what or any other occasions, pasok na pasok po ito mga kagala. Number 5, Biryani House. Palkere pene, palano tayo, palatulko de, palanuanyo. Joke lang po, tinuruan lang po ako ng kasamaan ko sa trabaho. Well, taste India in this house of biryani.
serving Indian foods na masarap naman po talaga with 2 branches. Isa po nasa Olaya at yung isa po is same street with Hilton and Swiss Hotel. Medyo pricey po but it's worth it naman. Spacious po talaga sa loob and sobrang linis and magara. Here's the menu po para magka-idea lang po kayo kung magkano po yung pricing nila. We are now on number 4, Fares Steakhouse. Medyo nasa tagong lugar po ito, on the way sa King Fahad Road, then liko sa kanan. Medyo komplikado po pero sa interesado, I'll send you the exact location. Just send me a message. Comment down below. Pricey po dito pero sulit na sulit din ang lasa ng kanilang steak and other dishes. I've been here once and it's all very sulit na sobra. Wow! Takam na po ba kayo? Before tayo dumako sa aking top 3 best restaurant dito sa Tabuk, ito po ang ating honorable mention. Ang pinakamamahal ng lahat, ang Speedy Meals and Manila Restaurant. Basta kainan. Sulit na sulit, feel at home ka talaga dito na located sa Sharalam, na suki lahat ng lahat, lalo na pag sahod. Beke naman. Now, here's my top 3. It's La Villa Restaurant. Sulit sa sarap ang iba't ibang dishes na pasok din sa budget. Mapaulam man, pizza, pasta, and dessert ay tiyak inyong babalikan. Meron po tayong mga kababayan dyan na pwede magpa-assist. Magsabi lang po, andyan lang sila anytime, anywhere. Number 222, Western Road Steak and Grill. It's a cowboy themed na may indoor and outdoor table setup na mapahiha ka talaga sa mga interior designs and ambience nila. Sino ba hindi nakakilala kay Uncle Sam na famous meal dito at iba't ibang klase ng steak ranging from 70 reals to 150 reals. And update po, gusto nyo ba ng free meal? Follow nyo lang po ito. Download their application and gamitin ito every time nakakain and you'll get a points na pwedeng convert na pambayad. Last time na nakatotal kami ng 2,000 for 4 na balik na po yun. Equivalent po ito sa 200 reals. Kaya swak maswak. Kaya try nyo na mga kagala. Anytime, see you there. And here's my top 1 restaurant. Fridays. Internationally known po as TGI Fridays. It's top on my list maybe because masarap po talaga yung foods nila and marami ding pagpipilian. From main dishes to cider to appetizers. Of course, yung unlimited Kabayan iced tea na available every time pag Pinoy po yung nagsiserve. At nagpo-promo din sila minsan, usually po every Monday. At wag po nating kakalimutan na pwedeng ma-take out ang salt and pepper grinder na po yan. Basta wag lang magpapahuli. And that's it for my top 12 restaurant dito sa Tabuk, Kingdom of Saudi Arabia. Feel free po to comment down below your top 12 of choice and suggest saan po pwede mapuntahan ng ating mga kababayan. And please watch out for my next vlog. Please like and subscribe. Maraming salamat po uli. Hanggang sa muli, this is your kagalang-galang na Gala Buddy. Peace out.